guys! It's me again, Teacher Vickee. At kung ikaw ay bago lang sa aking YouTube channel, please click that subscribe button and that notification bell for more video updates. So ngayon po ay isi-share ko po sa inyo kung paano ako gumagawa ng name tracing practice para po sa mga learners ko at syempre sa anak ko din po gamit lamang ang cellphone. So kakailanganin po natin ng cellphone syempre at internet connection. Ayan, so ang first step po natin, i-click po natin ang Google Chrome. Ayan po. Tapos, i-type ang www.createprintables.com. Pwede rin pong create printables lang or name tracing. Yan. Tapos, ayan na po yung lumabas. I-click po natin yung tatlong bars. Ayan. So, meron po tayong makikita dyan ng name tracing, name and picture, name practice. So, dahil po name tracing ang gagawin natin, i-click po natin ang name tracing. Ayan. Tapos, dyan po sa enter first name, yan. Dyan po natin i-type ang name ni baby. Yan. Yan. Tapos, sa ilalim po, may makikita po kayo dyang name repetition amount, kung ilang beses nyo po siya gustong ulitin. Tapos, meron po siyang orientation. Yan ang layout po ng bond paper. Meron din po siyang paper size. Ayan. Tapos, i-click lang po natin yung next. Ayan po. Okay. Ayan. Tapos, yan po ang lalabas. Yan. Ayun na yung name na tinype ko kanina. Tapos, sa ilalim po niyan, may mga options. Ayan. Kung gusto nyo pong maging colorful, yung gagawin yung name tracing ni baby, makakapili po kayo dyan kung anong color ang gusto nyo. Text color, header color, border color. Tapos, pwede din po na, halimbawa kanina, pinili nyo ay landscape or portrait, papalitan nyo lang po siya ng landscape. Ayan. Tapos, pwede nyo siyang i-zoom. Pwede rin po kayong mag-edit ng name ni baby. Tapos, sa baba po niyan, may makikita po kayong main font options. May mga pagpipilian po kayo dyan na mga styles na gusto nyo. Ako pong ginagamit ko po dyan ay ang dotted guided style. Ayan po. Kasi parang mas maganda na siya. May line na kasi siya. Kaya diretso na. So, ayan na po yung aking nagawang name tracing form. Yan, inedit ko na po yung header niya, color red. So, simplihan lang natin. Sisimplihan ko lang yung akin. Ayan. So, kung gusto nyo po siyang i-view, pipindutin nyo lang po yung view. Meron po dyang back, view, or print, tapos download. So, mamaya i-download natin yan. So, kung gusto nyo muna siyang i-check, pindutin nyo lang yung view or print, yan, para makita nyo kung ano yung itsura ng ginawa nyong name tracing. Ayan. Yan po. Para kung may i-edit kayo, edi pwede nyo pa siyang ma-edit. Ang dali lang po kasi niyang gawin. Kasi kahit po nakahiga tayo, pwede natin siyang gawin. And halimbawa, pagod tayo, masakit na yung likod natin, so hihiga muna tayo. So habang nakahiga, pwede tayong gumawa ng name tracing. Ayan. So i-try na natin siyang i-download. So ngayon, i-download na natin yung ginawa natin. I-click lang po natin iyang download. Ayan pong color green. I-click po natin ang download para ma-save po natin siya sa ating cellphone. Yan. Tapos, pwede rin tayong makagawa ng panibago para maipon siya bago natin siya i-print. Halimbawa, 2 or 3 bata yung gusto mong gawa ng name tracing, pwede mo siyang ulitin. Ayan, i-save mo muna or i-download mo muna yung una mong nagawa, tapos mag-o-open ka ulit.
Yan kasi yung ginagawa ko. Marami akong ginagawang name tracing para sa learners ko. Yan. Ayan. So, downloading file na siya. Ayan. Mamaya magda-download na yan. Magsisave na siya sa cellphone mo. Maganda siya. Kasi ako nagagawan ko rin yung anak ko. Bukod sa learners ko, nagagawan ko yung anak ko kahit malayo ako sa kanila. Tapos, piniprint ko na. Ayan. So, ayan na siya. Na-download na natin siya. Ayan. So, balik na tayo ngayon sa ating cellphone. I-open na natin yung dinownload nating file. So, ako kasi, yung na-download ko, dito siya nasi-save sa WPS Office. So, i-open ko ang WPS Office kasi dyan po siya nakasave. Kung sa inyo po, sa iba halimbawa doon sa received file, yun, doon nyo po siya i-open. Ayan po. So, files manage. Eto na siya. Ayan. So, createprintables.com, Vickee Montero. So, nakikita ko na po siya. Ayan. So, iipunin ko muna siya bago ko siya i-print para ibigay sa mga bata. Ayan. So, sana po nakatulong po ang video kong ito para po makakreate kayo ng name tracing practice para po sa inyong mga anak. So, please don't forget to like and subscribe. Click that notification bell for more video updates.